Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Sago. And Tita Tanya Chinita. Mabango na yung hininga mo. Pwede basahin mo? Ayaw po panagutan ni Rod ang pinagbubuntis ko. Feel good morning, call and tits. At sa lahat ng mga suking tagapakinig at tagapanood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Michelle. Noon po ay isa akong medrep or ano yun Mang Kanor? Medrep. Ano yun Mang Kanor? Midrip. Ano yun? Basta midrip. Anong ginagawa? Assignment na. At dito ako rin po nakilala si Rod. Isa rin po siyang medrep. 24 years old po ako noon habang si Rod ay 28 na. Napakagaling niya po magsalita. Kaya ang dami niyang kliyente. Na pati ako, nadala niya po. Sa kanyang mga salita. Naging kami nga po for 6 months at isang araw nabuntis niya ako. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang bahala sa'yo. Lamig ng kamay ko, Rod. Huwag kang matakot, ako bahala sa'yo. Paano kung mabuntis ako? Virgin pa kasi ako. Para naman tayong ini mga medrip niyan. Marami Bakit? naman Pag medrep, ikaw ba marami kang... Hindi, Ay nako, sinasabi ko na. Sanay na ibig sanay. sabihin, ibig sabihin, marami tayong makakailalang doktor. Marami tayong pwedeng hinga ng payo. Tsaka nakahingin ako ng payo para Pero walang hindi ka mabuo. pa nakakilala ng mga magulang ko eh. Pag Okay, pangako ko. Oo. Magpapakilala ko pagkatapos nito. Busy lang kasi yung schedule natin. Alam mo naman yung trabaho natin, Paano di ba? pag nabuntis ako? O bakit? Pananagutan kita. Sure ka? Mahal kita. Oo. Promise ah. Promise ko yan sa'yo. Ano ko ba ayaw mo? Eh sabi mo promise eh. Promise nga. Rod. Michelle. Rod. Michelle. Lipas nga po ang isang buwan. Paano yan? Uy, ano muna, kailangan pregnancy test ako. Dalawang going talaga. Anong gagawin natin, Rod? Sabi mo safe ka? Ba't ganun? Ba't nabuo? Ano?
Anak ng... Anong ba't nabuo? Siyempre, pinutok mo nabuo talaga. At ang sabi mo, papanugutan mo ako kapag nabuntis ako. Ano, bakit iba na yung statement mo? Iba na yung sinasabi mo. Hindi pa ako handa para dyan. Michelle. Kakatake off pa lang natin. Kakatake off ko pa lang sa career ko. Hindi ko pa nga nakukuha yung... Ulitin mo nga sinabi mo, hindi ka pa handa. Samantalang nung sinasabi mo sa akin na magsisex tayo, sabi mo sa akin, handang-handa ka na umarap sa mga magulang ko, handang-handa ka na panagutan ako, tas ngayon hindi handa! May hinahabol kasi akong kota. May hinahabol ako kasi gusto ko ma-promote. So ano, paano? Paano ko ma-promote yan kung merong ganyan? May alam ako. Ba't biglang, ano? May makakilala ko pwedeng... alisin na Kapal lang lang. natin. Kapal na mukha mo? Ang kapal na mukha mo? Ha? Nasa medical field ka, yan ang naiisip mo? Ha? Ang Hindi sama, ako ang itim ng budhi mo. Gagawin mo yun sa sarili mong anak? Gagawin mo yun sa akin? Kapal na mukha mo, Rod. Anong klase kang lalaki? Akala ko ba papanugutan mo, tas ngayon ipapalaglag mo? Ang kapal na mukha mo. Ano ba? Panagutan mo ko. Ayusin natin to, Rod. Ayusin natin, umarap ka sa mga magulang ko. Hindi pa ako handa. Michelle, intindihan mo? Sabi mo, Rod, na mama ako, parang ako, mahal na mahal kita, Rod. Paano na lang ako? Paano na lang tumatag to, Rod? Bata ka pa naman eh. Kung gusto mo ituloy yan, ituloy mo. Rod, kailangan ito ng ama! Rod, hindi mo ba ako mahal, Rod? Rod, mama, parang ako lulod ako. Mama ka sa bata, mama. Michelle, tumayo ka dyan, tumayo ka! Mama ka na, Hindi nga ako ready. Hindi ako handa para dyan. Anak. Anak, napakasakit. Tinatakwil ka ng ama mo. Pero para sa'yo, kakayanin ko. Ilalaban kita. Kahit ako lang mag-isa. Ilalaban kita, anak. Na-depress po ako ng sobra pagkatapos ng insidenteng yun. Yung akala ko ideal relationship na hindi pala po. Bangungot. Gusto pang ipalaglag ng animal. Pero call and text, pinanindigan ko po yung anak ko. Kahit wala ka, Rod, mabubuhay kami ng anak ko, kakayanin ko. Makalipas po ang ilang taon, may nakilala akong German. Guys, akala ko na-depress, guys. May nakilala akong German. Pinakilala po siya sa akin ng friend ko na si Trixie, na nakapangasawa rin ng isang German. Nung una, hindi ako interesado kasi parang, eto na naman tayo, mga toxic na lalaki, babaero, ha? Mga siraulo, tarantado. Hoy! Pero, magulat ako. Pinuntahan po talaga ako sa Pilipinas. Mars! Sige na, pagbigyan mo na tong friend ko na German. Mabait to, at saka binata.
Bakit ikaw ba yung nanay niyan? Para sabihin mo mabait yan? Hindi yan mabait, lalaki pa rin yan. Isa lang ang lahi ng mga lalaki at mga manloloko. Isa lang lahi niyan, mapa Pilipino, mapa German. Mars, Babaero. Galing pa rin yan sa lahi ni Adan, kalahi ni Rod. gusto mo ba, mga kalahi ni Eva, bibigyan kita? Ano ba talaga? Marcy, baka lokohin ako niyan. Ibang lahi pa yan, ibang kultura. Mars! Mars, may anak ako. Huwag mo ipahamak yung anak ko. Kaya nga, Mars, gusto niya kasi, mahal na daw niya yung anak mo, gano'n. Mahal? Di niya nga pa nga nakikita, mahal. Palagi ko siyang palagi kita kinikwento ka sa kanya. Sabi niya lang yan para makabembang, no? Mars, pupunta yan dyan, bahala ka. Ay, nako, hindi ako maniniwala hanggat wala akong nakikitang German dito. Bahala ka, maiinggit ka na lang sa akin, meron akong German okay dito. lang, hindi naman ako nagmamadali magjowa, Mars. Sige na. Thank you. Pero thank you, Mars, na-appreciate ko. Sobrang salamat kasi Pwede. tunay kang kaibigan. Gusto mo kong masaya. Pero happy naman ako Pagpupunta siya maging... dyan, ha? Entertain mo, ha? Pagbigyan mo lang. Hindi yan pupunta, sabi niya lang yan. Pupunta ka siya. Hindi! Actually, papunta na siya ngayon. Nandun na siya. Saan? Sa Pilipinas! Weh! Just merely passing through. Mahal na mahal po ako ng kaibigan ko na siya na ang naghahanap ng asawa para sa akin. At nakakatawa kasi yung German po pumunta talaga ng Pilipinas. At para malaman ko na totoo, ay sinamahan po siya ng kaibigan ko si Trixie. Sumama din siya pa uwi. Pero wala siyang pasalubong. Ang kuripot, di ba? Grabe ka! Mama, scam lang yan. Alam mo yung love scam sa internet, di po yan pupunta. Ba't tayo dito nagsusundo sa airport? Napaka-pick me siya mo naman, Mama. Ikaw pa yung nagsusundo sa airport sa lalaki. Din, malapit na yun, kakaland lang ng eroplano nila Tita Trixie. At saka syempre, ano na natin yun, kasama naman si Ninang Trixie mo eh. Wala naman ba sa lubong yan si Ninang Trixie? Mula nung bininyagan ako, ikaw pa yung nag-abot ng sobre sa kanya. Pero, Mama, yung apa mo, tingin mo po, siya na yung magiging papa ko. Basta ako, hindi mo na ako masyadong excited na kasi, alam mo naman, yung papa mo dati, di ba? Mars! Bunga nga pala si Ninang Trixie na! Ninang Trixie! Hi, Mars! Ninang Trixie, ang pangit-pangit mo naman! Wala kang pasalubong sa akin, bata ka. Baka walang iya mo, manang-mana ka sa nanay mo. Ninang Trixie! Hi, Mars! I miss you! I miss you, Mars! Eto na, si Dirk! Dirk, this is my friend! This is Michelle! Michelle, Dirk, Michelle! Hala! Hi! Ay, simple, miris ka lang. Mama! Chappy Ang sabi niya. Chappy siya, Mama! Ang sabi niya, Chappy! nice to see you daw, nice to meet you. Hindi ikaw yung nanay mo yun! Ba't ka sumasagot? Hi, Dirk. Sorry, I can't speak in your language, but I'll Oh, try. it's okay, it's okay. Hi, simple, laping lang. Kakain daw muna tayo kasi nagugutom na siya at alam niya gutom kayo. Tara, kain muna tayo. Opo, ang tagal niyo nga po, Sir Dirk. Ano daw po, Tita Ninang Trixie? Sabi niya kasi na-traffic sa airport. Alam mo naman yung airport dito Tara na. ma-traffic. Tara na, andyan na rin. Nag-grab na ako. Mamaya, bubuk na ba? O kakain muna tayo? Kain na tayo. Gutom na ako. Yay! Buti naman!
Tito Dirk, annyeonghaseyo. 안녕하세요. Korean. I know Korean. Japan. This is my mama. Is she pretty? Jinjin. You are very beautiful. Thank you. Oh. You're handsome too, Dirk. Ich liebe dich. Sabi niya, I love you daw. Na I love you na siya agad sa'yo. Is Ay, she this? Ninang, I love you agad. Kakakita pa lang. Tumahimik ka bata! Red flag po yan. May boyfriend ka na ba? Jinjin. Mars, ba't naman nag-I love you? Siyempre, red flag ta naman talaga. Hayaan mo na siya kasi hindi naman niya nag-girlfriend doon eh. Pakisabi na, sorry, hindi ko muna masasagot ng I love you to kasi syempre nanliligaw pa lang yan siya. Ako na po magsabi, Dirk, skibidi. Ano yung skibidi toilet? Skibidi wapap. Dirk, Tito Dirk, skibidi wapap. Mama can't say I love you too because she's not that easy girl, but It's okay. Wait. where's your money? Soon. Soon. Shun. What's that? Sabi niya beautiful. Me? Hindi ikaw yung mama mo. Mama, beautiful ka daw. Thank you. Thank you so much. Please, pardon my English. I will bring you to Germany if you want. We are the How about me? We are the champion in FIBA basketball men's I tournament. We don't care, Tito Dirk. Bakit hindi ako kinakausap bata ka? Tito Dirk, how about me? Will you bring me to Germany? Attitude. Lo? Natakot ka bata ka. Kasi, Sabi, ano? kasi ang asama ng ugali mo kasi kaya ayusin Are mo you attitude mo. joking? Ay, di- Just kidding. Jinjin, I will thank bring you all to Germany. Thank you. Jinjin, you will. Are you... You will school there. Okay? I'm school? You school there. I will school you. How about sports car? BMW. Uy, may sasakyan yan doon, sports car. Dapat lang, Tita Trixie, ayoko mag-e-bike dun, no? Diba? So, So- congratulations. Mega, masaya ka ba? Okay, Mama. Tita Dirk, you may now kiss the bride. Okay. Jinjin talaga, Jinjin. Yes. Are you okay? Are you happy? I'm happy. I'm happy so much. Just a dream. Yes.